Kay, nangaon na ka ba, Kam? Tara, makakit. Oh my God! Wow! Kanang pobre ka. Pobre ka din. Tara, makakit. Mukhang. Tingnan pala ko sa gupit. Itong sabaw. Sakto sa malamig na panahon. Binili ko sa kantin 40, 2 piraso. Doon lang, 2 piraso wala mo. Wala, dito ko sa trabaho eh. Makakulong kami dito, stay in. Hindi kami nakalabas, hirap sa pagkain. This lang. Choice. Sabaw. Baka. Mga pala guys, subscribe na lang dito. Pindot na lang yung bell para pag may bago ako upload, update kayo sa mga video na makahigupay. Sakto sa bata pa pagkaon. Kasi niyo. Ipon. Mga akidad. Ito. You know. Ipon. Kaya pag wala pag mapasok panahon, basta pag nagmaray na ng bungit, aron na. Aron magka ito nga. Mapa dito. Lagi kong bubo.
Alo, no? Balat kayo. Parang hindi. Mali. Hello. Lugop. Ayang. Mana? Kira naman ang tao sa pobre. Wala guys, tulak sa ito. Huwag na. Salamat sa panonood.